morning mga ka-FAMGO. So ngayong umaga, samahan nyo ako dahil pupunta tayo dun sa car dealer namin sa sasakyan. Dahil may na-receive kaming text message na may recall daw yung ganitong unit. Dahil may problema daw doon sa kanilang fuel pump. So aalamin ko ngayon doon kung ano yung mga problema kung bakit nila pina-recall. Okay? Alamin natin, tara. Okay, mga ka-FAMGO, nandito na tayo. Okay, nasa labas lang ako at hinihintay ko na papasukin tayo dahil medyo napaaga yata ako. So anyway, pag-usapan lang natin yung fuel pump kasi based on my research, ang fuel pump, ito yung humihigop at nagsesend ng fuel papunta dun sa engine. And may mga ma-experience din tayo na mga problema kung marumi na or siguro palitin na yung fuel pump natin. Okay, number 1, ito yung hirap ka nang mag-start ng engine mo, siguro panay cranking at parang medyo bitin. At kung nag-accelerator ka, parang kinakapos pa rin at parang pumapalya. Okay, ibig sabihin nun, baka may problema na yung fuel pump mo. Halimbawa, na-check mo na yung spark plug mo, yung battery mo, kung okay naman, yung mga electrical wirings mo, okay din. And siguro i-consider din natin yung fuel pump, baka siguro sobrang domina ng filter niya. And baka palitin na, ganyan. So, pa-check natin. Okay? So, yun mga ka-FAMGO. Mamaya, kita tayo ulit. Dito na ako sa loob mga ka-FAMGO. And base dun sa pag-usapan namin ng agent, papalitan ng nila yung fuel pump for free. Okay? So, hihintayin lang natin na gawin nila at matapos yung proseso. Mga ka-FAMGO, kain muna tayo. Mukhang matatagal ang matapos yung ating sasakyan.
mga ka-fam ko, natapos din. Pauwi na tayo. Salamat. Kung may natutunan kayo sa video na to, don't forget to subscribe. Thank you.